Hello, good day, and welcome to our General Chemistry 1 subject. So, let us continue our discussion about the chemical formula of common chemical substances. Paano so, ba yung mga chemical formula at saka ano etong mga common chemical substances? So, let us have here an example. We have C, O, and 2. So, we have the element carbon combined with oxygen, tapos merong number 2 dito. So, what does it mean? So, let us have what is a chemical. So, a chemical is a compound or substance. Siyempre, chemical formula hinahanap natin combine natin sa formula. Ano ba muna yung formula? Formula is the symbolic expression. So, kapag pinagsama natin, we can describe the chemical formula as a symbolic expression of a compound or substance. So, ito yung example natin. Pinagsama natin yung dalawang elements. Diba? Substance yan. Isang carbon, isang oxygen. Pinagsama natin, that is our expression na of a compound, daging compound na yung ating dalawang elements. Ito ngayon ang kanyang chemical formula and we call this the carbon dioxide. It is also called the shorthand of expressing the types and the number of atoms. So for example, dito sa ating carbon, kapag wala kayong nakikitang katabi niya na subscript, that means merong one na carbon atom. Kapag meron naman dito sa 2, meron dito sa oxygen, ibig sabihin ang number of atoms niya ay 2. 2 oxygen. Pero kapag carbon lang, kahit wala kayong nakikita dito na number, ibig sabihin po niyan merong 1 atom. Okay? So, eto na ang subscript na sinasabi natin. Chemical symbol kasi abbreviation that represents the name of an element. So isang symbol natin, etong ang carbon tapos isang O oxygen. So itong dalawa, these are chemical symbols. Chemical symbol ang ng carbon is capital letter C. Capital uh, chemical symbol ng ating oxygen is capital letter O. Then yung maliit na number, ito yung tinatawag na subscript the small number written at the lower right corner. So, mas malait siya. Hindi siya kasing pantay or kasing taas ng font size ng ating carbon dioxide. Okay? So, common name, kasi ang topic natin is yung chemical formula of common household elements. Common name natin, we have the table salt or yan yung alam natin na asin. Na chemical compounds niya, we have the sodium chloride. Chemical formula, NaCl. So, Na, yun yung sodium. Cl is chlorine. Ano yung uses? We have the condiment and the food preservative. So, ginagamit yung asina sa condiment, sa usawa natin, ganyan, panghalo din sa pagkain or pang preserve. Next is the baking soda that is called, also called the sodium bicarbonate we have sodium Na. Etong H is hydrogen. Meron tayo dito ng carbon and meron tayo oxygen. Pero pagdating dito sa oxygen, tatlo ang kanyang number of atoms. Baking soda is an ingredient in baking. Next, we have the lye or the caustic soda. Chemical nya, chemical compound, sodium hydroxide. Na, sodium pa rin. O, meron tayong oxygen. Meron din niyang hydrogen. So, tigay-isa lang sila ng atoms. So, parang katulad dito, Na, dahil meron ditong isang uh, um, invisible na number, ibig sabihin may one atom. Ang ating Cl ay wala ring number dito, pero may invisible dyan na one. One atom. So, balik tayo sa caustic soda. Manufacture of paper, soap, and detergents. Next, we have the muriatic acid. Hydrochloric acid yung tawag dyan. Capital H for the hydrogen. And then Cl for chlorine. So, hydrochloric acid, ginagamit din natin ah, for cleaning. ba? Diba? Next, we have the ammonia or ammonium hydroxide. N for nitrogen. And then we have three atoms of hydrogen. Isa lang yung nitrogen dito. Pagdating dito sa hydrogen, meron tayong tatlo. Ayan, nakikita natin yung subscript. And yung ammonia ginagamit siya as fertilizer at saka explosives. Next, we have the consumer products. So dahil alam na natin yung mga um, chemical compounds pati yung mga chemical formula nila, 'di ba? So, punta na tayo sa consumer products. So, analyze muna natin to. Analyze the picture, then answer the guide questions. Kung picture is a soap, which problem is being addressed by the invention of the bath soap? Tapos, what substances are needed to make bath soap? So, bakit napunta sa bath soap? Sagutin muna natin yung guide questions. ba? Diba? Na-invento yung bath soap kasi kailangan natin ng panlinis ng ating katawan. Then, what substances? Kanina meron tayo sinabi sa chemical compound. So, let us answer this table. Fill out this table. Consumer product natin is bath soap. Some chemical components, we have the use, label of self, uh, safeness, at saka cost. So, we have common components, glycerin. So, ilang number of atoms yung ating carbon, ilang atoms yung hydrogen, ilang atoms yung ating oxygen. Makikita natin sa subscript, yung carbon meron siyang 3 atoms, yung hydrogen meron siyang 8 atoms, yung oxygen meron siyang 3 atoms. Another chemical component is the sodium hydroxide or the NaOH. So, Na para sa sodium, tapos, meron tayong O para sa oxygen and H para sa hydrogen. Another chemical compound is the titanium dioxide. Ti for the titanium. Tapos, dioxide, O. So, isa lang yung sa titanium pero dalawa sa oxygen. Kaya, di means to dioxide. Next, we have the triclosan. C, si, para, sa C uh, si, 12 atoms, carbon yan. Hydrogen, we have 7 atoms. Chlorine, 13 atoms. Oxygen, 2 atoms. So, syempre, alam natin yung bath soap, ano yung use niyan? Ayan, to cure skin infection, and syempre, improve yung ating personal hygiene. Kaya kailangan maligo tayo lagi. Safeness, yan. Generally safe, basta external use. Yung iba nga lang, allergic kasi depende nga sa um, katawan din, tsaka depende sa sabon. Pero, pag external lang naman, generally, kalamihan talaga ng soap natin ay safe. Cost. So, syempre, affordable kasi yung mga non-branded. Pero yung iba naman ay medyo mahal din. So, ingredients of bath soap. Para saan yung glycerin na sinabi natin kanina? Ito yung moisturizer. Para naman, pag nagsabon tayo, hindi naman mag-dry yung ating mga skin. Main ingredient ng sabon natin is sodium hydroxide. Ito naman, titanium dioxide, dinadagdag para ang ating pong sabon ay maging opaque. Ibig sabihin, hindi transparent yung sabon natin. Para solid yung kanyang um, pagiging color, hindi tatagos yung light doon sa sabon. Kaya yung pag nakita nyo yung solid yung color ng isang sabon, merong mga color green, color white, um, color blue, o iba color pink o kaya orange. Next, we have the triclosan. Ito naman yung antibacterial ing ingredient. So, kailangan talaga to sa ating bath soap. Ito yung mga um, purpose din or uses ng ating different chemical compounds. So, vocabulary word. Siyempre, sabi natin kanina, alam na natin yung mga chemical compounds, pero pati yung sa consumer products. Dahil alam na natin na binibenta yung mga bath soaps na ganyan and other products, ito na ngayon yung ating idadagdag sa vocabulary words. Ano yung cost? Siyempre, yan yung presyo ng ating product. Yun yung binibili natin. For example, yung, yung sabon nga na product natin, magkano yun? Consumer product, ito na yung final good. Bibili natin para sa personal na gamit o kaya Ayan, both for consumption by the average consumer. So, eto na yung pinaka-product natin. So, how about the science, technology and society? Siyempre, yung mga consumer products nagagawa po yan dahil sa um, relationship ng ating science, technology and society, also called as S T and S. So, yung knowledge natin sa science, ginagamit yan para makapag gawa or makapag-produce ng ating mga consumer products, yun na yung technology natin. Para saan ba? ba diba? Kailangan ma-solve yung mga problems ng ating community. Yun na yung society. So, yun yung kinalaman ng ating science sa technology at sa society. So, for example, yung bath soap, isa siyang product ng ate. So, yun yung technology, di ba? Consumer product 'yan. Sino um sinosolve niya kasi yung mga problem ng ating society na skin infection and poor hygiene. So, that's all for our lesson today. Um thank you for watching and listening.